Hi, hello po. Magandang araw sa iyo, Mami Shan. Salamat sa iyong tanong, mga katulog. Sa iba natin mga kamamis or kababayan. So, Mami, dyan sa concern mo na noong nagpa-inject ka po na sa loob ng 3 months and nagkaroon ka po ng menstruation na 4 times. So, at naman ang mga succeeding na months ay only na pang spotty. Meron sa gabi, meron sa araw. At may fall odor o may iba-ibang amoy at kulay. So, pagka ganyan po, Mami, mas maganda po ay magpa-transvaginal ultrasound ka po para malaman po kung ano pong meron sa loob ng matres mo. At pangalawa, magpa-pap smear ka para malaman kung ano meron sa iyong cervix. So, ito po ay napakahalaga sa isang na gumagamit ng family planning method, lalo na kung may mga ganyan mga sign symptoms. So, at ang advice ko lang sa mga kamamis, mga kababaihan, bago gumamit ng family planning method, ay magpa-transvaginal ultrasound para malaman natin kung walang problema sa matres, at kung may budget, magpa- thyroid stimulating hormone or THS. Kapag may nakita sa THS, gagawin naman yung dalawa pang test na kapamilya ng THS, FT3, FT4. At kung positive doon, hindi po pwedeng gumamit ng family planning method. So dahil ang family planning method, ito po ay ang ginagalaw po nito ay hormone ng isang babae. So hindi po advisable na gumamit ang family planning method. Okay? So, para kung meron tayong mararamdaman, ay wala masyado tayong iisipin or worries. Dahil napagawa naman natin yung trans-B at saka pap smear. Okay? Kung sa pap smear naman, at saka thyroid stimulating hormone o thyroid test. Kung sa pap smear naman po, minakita, at least, gagamutin muna ang infection o kung anong meron lumabas sa pap smear para kapag gumagamit ng family planning method at merong kakaiba, at least pwede tayong magpa-check up na pwede nating maisip ay dahil sa baka hindi natin hiyan yung family planning method na ginagamit natin. Ganon din po sa trans-B or trans-vaginal ultrasound. So, para wala masyadong worries kapag may mga sign symptoms, kapag gumagamit na ng family planning method, mahalaga po ang transvaginal ultrasound na ito. So, dito malalaman kung may PCOS, kung ano ba merong problema sa matris, para gagamutin muna ang problema natin. Kung may makita sa trans-B, gagamutin. Sa cervix o sa pap smear, nag-positive, gagamutin. Doon naman sa thyroid, kung may problema, hindi pwedeng gumamit ng hormonal pills at saka yung mga iba pa na ang ginagalaw ay hormone. Okay? So, meron naman family planning method na hindi po ginagalaw ang hormone tulad ng tubal ligation. Ayun. Ganun po. So, or natural method. So, marami pong ibang paraan para hindi tayo gumamit ng ang ginagalaw ay yung hormones ng isang babae. Okay? So, salamat po. Sana po ay nakatuloy ito ang aking health tips nito para happy po tayo. God bless! Stay healthy po!